Hi guys! Welcome to Ate Marisabel YouTube channel. So guys, yan. Nagpapalipad sila. Nandito kami sa room. Tingnan guys to. Mama sa ulo. Tara. Boomerang plane to guys. Yung parang pag inangat mo siya, parang ganito. Yan. Ito mo, dapat pupunta sa likod, pero babalik yun. Babalik siya guys. Yun, sangit naman. Wait, natin yung... Pagpasensyon nyo na yung mga damit namin ng ganyan. Lalabas na tayo. Wait. Naka-screen bro. Bago yan. Gagawa lang kami. Yan. Yung kapatid namin. Narinig ko guys yung kapatid ko dito. Yan. Pasensya. Yan. May salamin pa siya guys. May salamin siya guys. Ayun o. O, diba? Punta na natin si Jeffoy. Sana. Guys, tingnan nyo ito guys. Grabe lakas ito. Gusto mangit. Goodbye to the earth! Ang lakas to. Alam nyo? Nakikot siya ng ganyan. O ganyan. Manding pa nga. Dito yung gan. Ang gusto yung mataas. Sabihin, search nga sa YouTube, boomerang plane. Balik po pala yun. Ewan ko baka hindi. No! Buhunis. Pangit to kayo sabihin sa iyo. Maganda to kayo sabihin sa kanina. Wait natin yung pinsan ko guys. Wait natin yung pinsan ko guys mami. And see you na mamaya. At nagbabalik kami guys. At ito na ang mga airplane yun. Basa pa yun pero pwede pa yun. 1, 2, 3, go. Oras ka! Baka di nyo ako. Basa. Balog ng apak. Yan yung kanya. Ako ulit. Ako susunod. Mamatay! Oh! Ang ganda! Mamatay! Oh! Lusang eh. Oh! Ayun guys, wala pa. Ayun yung kanya. Layo na kay Jeffrey. Let's go. Sangit guys! Bye guys! Sa music. Ay! Wala kayo. Guys, siya Creamy. Hi Creamy. Hi ka. 1, 2, 3, and go. Yung. Papalipatin ko dito sa palayan. Yung palaki dito. Ay, hindi ko dito. Yes, okay. Sakit na rin. Wait lang. Hindi, pinapatubigan pa lang. Kailan yan inang-eng? Diba na, biyernes pa lang. Yun, yung kanya. Baba. Sayang ganun lang. Ayan. Mahulugin pa ako eh. Natatay ako guys. Oh. Yun guys. Bye-bye. Pwede na ako magawa ng bago eh. Ano din? Ito kami. Wait lang. Tatay na ako. Sobrang tayo na ako. Guys, ito sila. Ayan o. Guys, ang baho ng utot ko. Ang baho! Paalam. Lang paa.
Paalam. Yan guys, ang ganda ng beer. Oh, ang ganda ng biyaw. Guys, babalik na ako dun. Double kill. Sakit.